Egg tortilla wrap. Ito ang recipe natin ngayon. Perfect pang breakfast, lunch, or dinner. Depende sa'yo. Ito ang ating mga kakailanganin. Hindi po ako galit dyan ha. I-crack lang ang 2 itlog, timplahan ng asin, tapos batihin. Pagkatapos nito, ay set aside natin. Then, mag-grate ng quick melt cheese. Quick melt na lang para mas mura kesa mozzarella or parmesan cheese. Ito namang bacon ay kukuha lang tayo ng ilang piraso tapos slicein. Nabili ko ito sa Pure Gold, mas mura siya. Iprito muna ang bacon. Hindi na ako naglagay ng mantika kasi alam niyo naman ang bacon, 'di ba? Mataba, maraming mantika to. Ayan, brown and crispy na siya kaya pwede na natin itong i-set aside. Sa same pan ay ibuhos na yung itlog. Di na ako nagdagdag ng mantika dyan. Kapag medyo nagset na, ilagay na yung tortilla wrap. Pagkatapos ay babalik ta rin. Then maglalagay na tayo ng quick melt cheese. Ito lang ang afford natin. Mahal kasi ang mga parmesan cheese o kaya yung mozzarella cheese. Isunod na natin ang fried bacon. Pwede ding spam ang ilagay, depende kung ano yung kaya ng budget nyo. Pagkatapos ay i-fold ng ganito. Tignan-tignan lang sa ilalim, silip-silipin, balibaliktarin, at antayin nating maging brown para naman ang ating tortilla ay crispy. Ready to serve na to, pero set aside ko muna kasi may lulutuin pa akong isa. Nagprito muna ako ng sliced pepperoni. Saglit lang naman yan. Gusto ko lang kasi na maluto ng kaunti. After maprito ay set aside. Punasan ko muna yung kawali kasi may kulay yung pepperoni. Then mag-melt ng kaunting butter. Pagkatapos ay buhos na ang itlog. Same lang din ang gagawin. Antayin na medyo mag-set bago ilagay yung tortilla wrap. Medyo idiin lang ng konti para dumikit. Pagkatapos ay babalik ta rin na. At maglalagay na tayo ng quick melt cheese. This time naman ay sa bandang gitna. Tapos, ilalagay na natin yung sliced pepperoni. And then, i-fold natin to ng 2. Ganun din ang gagawin dito. Antayin natin na mag-brown ang tortilla. Tapos, ready to serve na. O, di ba? Para maiba naman ang breakfast natin. Medyo sosyalin. Kung nagustuhan mo ang videong ito, paki-share mo naman please para mas maraming makanood.